DOST Pag-asa Dagupan naman po nagbahagi ng kaalaman sa MDRRMO seminar sa Mapandana. Para sa detalye, kasama natin live si Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Dahil ang lecture ang DOST Pag-asa sa Weather and Climate Awareness Seminar na isinagawa ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Mapandan, Pangasinan nitong July 14, 2026. Bahagi umuno ito ng paggunita sa National Disaster Resilience Month 2026. Batay sa ulat ng lokal na pamahalaan, ibinahagi ang usapin kaugnay ng lagay ng panahon at klima, kabilang ang El Nino, mga bagyo, at iba pang weather hazards na maaaring makaapekto sa mga komunidad. Binigyang diin din ang kahalagahan ng tamang pag-unawa sa weather information bilang suporta sa paghahanda at pagtugon sa mga kalamidad. Kasabay nito, isinagawa rin ang Restricted Land Mobile Radio Operation Seminar kung saan tinalakay ang wastong paggamit ng RLMR sa panahon ng mga emergency at disaster response. Kabilang sa mga dumalo sa seminar ang mga miyembro ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office or Council, school DRRM coordinators, school heads, ambulance drivers, mga kinatawan ng MAPTE, General Services Office, Rural Health Unit at Municipal Social Welfare and Development Office. Kasama mula rito sa Mapandan, Pangasinan, ako si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. Maraming salamat, Idol Joanna De Vera. IFM News. IFM News. IFM News.